Ayun, may siya rin sa dali. Dito rin ka. Si At. Mo kung tayo din, ano yung pwede na, bayan, pwede na, muna ko, bayan. Ito na, Sharga. We're at the beach. Sir Chris Leach, hello. Thank you for watching. We're at the beach. Ano ito? Pakol Beach. Pakol Beach. Pakol Beach. Dito pa lang ito ha. Mahal mo ba ako? What nito? What nito? Pakol. What nito? Nag-aaral mo nga niya. Di rin nakakasin. Dati magayon nyo nito kayo may mga burak. Kasi di ba ang ayun sa rin mga bato. Tapos dati may kaputan talaga yan. Thank you, Sir Quizlet. Thank you so much. How are ya? We're at the beach. We are at the beach. We're at the beach. Sir Chris Leach, you're welcome. Thank you. Thank you so much. Hi. Siguro may nag-iinit yung tagapagsama. Hi. Sa live. Oh, di may mahali. Di rin may mahali. Di rin may mahali. Nag-abang ko hindi na naman kita nagkanito. Magayon na buo ka na. Wait lang. Ay, butahan ka tayo. Tama na din siya ng karate. My God. Palitado. Dito yung magkano sa dalag pagkakit ng Nari Managa. May dagan man talaga. Talaga ng posing yan. Talaga ng posing yan. Di na imo di. Madulo. May tao pala. Sorry, looks nice out. Yes po. Looks nice. Shark. Ako naman ang picture. Ay, pagtatati ng picture. Ay, ang kamo. Tuda lang ang picture kay para mapili nila. Tuda talaga ang picture. Salamat. Yan. Pagkatawag kita ako. Ha? Dito sa taas. Hello, welcome to my love. Welcome to my love. Ay, hil ko na siya. Sige, didi lang ako. Di tao man doon, mga ano. I need to kuhan. Selfie! Oh my. Thank you so much. Sir Fred! We're at the beach. Yes, the beach again. Yes, the beach again because tomorrow my sister going to Taiwan.
So I need to take the picture because I need to send to my hubby. No bikini, no bikini again. No bikini. I have a lot of bikini, but no bikini. When the hubby comes back, I will wear the bikini. Damn, Mike. Damn, Mike. Yes. I fall in love. Lol. I need to kuan. I need to take the selfie, something like that. Wait. Damn. Blackout here. Great song for you, sister. Yes, thank you. Thank you, Sir Fred. Thank you, Sir Fred. Blackout. Same here. Always blackout. My God. I take the picture. I'm living on a jet plane is the song. Ah, okay. Living on a jet plane. Dun, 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 dun. Yes. She don't want to go back to Taiwan for work, but she needs to work, support her family, something like that. Oh my God. Thank you, Sir Fred. Don't know when I'll be back again. Don't know when I'll be back again. Ah, something like that. Ta-da. Thank you. Beautiful view here, Sir Fred. Look. The beach. Look at the beach. Beautiful place. Look. You will see the beach. Yes, I saw in your video. Yeah. Another place. Not yesterday. Another place. David Castelio, greetings from Mexico. Hi, Sir David. Rex Martinez, hello. Okay, yes. Last night, different here, the place. Good here because not too much people. Last night, a lot of people there, a lot. So it's good to go here. Beautiful place here. Mystic Mirage. Hi, Mystic Mirage. Hey, gorgeous. Hello. Hello. How are you? Something like that. Thank you for watching. The pond, the view, beautiful view. When I'll be back again. Thank you so much. I've been on a trip.
Thank you so much. 3 people in the house. And I'll be back again. I don't know. I'll be back again. I need to take the picture to Sambahati. Something like that. What a beautiful place. The beach. Look at the beach. Very quiet place. Calming. I'm taking a picture. Oh my god. Very quiet. Sorry, wife call. It's okay, Sir Fred. Take your time. No worries. She misses me. What the fuck? She just left this morning. What the fuck? What the fuck? Thank you so much for the likes. So I'll be back again. What's up, Pusaka? Hello, Pusaka. Hello. I'm taking a picture. Pusaka. Pusaka in the house. My God. Hello, Mark Douglas, Sir Mark. How are you, Sir Mark? I'm at the beach. I'm at the beach. I'm on the beach. Thank you so much for watching. Little Kwan. I'm on the beach. Oh, how nice. Thank you, Sir Mark. How nice. Nyap, nyap. Nyap, nyap. Is Mike with you? No, she's not here. Mike, she's not here. Keep trying to write his name and it changed. Okay. Hello. What hello means, Sir Fred? Dear, got it right. Um, alright. Thank you so much for 13 people in Hi Zat. Hello. Hi Zat. Thank you so much for watching. How are you? Sir Mark, thank you, Sir Mark. He comes in 1 January this year. Might come here this year. I wrote his name and chat shows Harlem. Okay, Harlem. Different Kwan.
Different name. September, yes. Mike going back here in September. Thank you, Aizat, for joining. I need to take the video of my sister. Sorry. Sorry naman. Ay, iro po dan tolo. Hello, Izat from Sir Fred. Cheryl Izat is a good person, yes. I see here on your live, Sir Fred. Very good. I bet you can't wait, yes. Can't wait to see my love. Thank you, Sir Mark. Pwede man didikit ako. Oh. Oh, parang ano yan to? Parang pwede na kita rin. Hindi pa ho, para may magkita sa live. Hey, hey. Your love is that mean. My love is Mike. Pwede man dyan. Oh, you didn't say that. I say, I, Gusto na yan? Yelo tapos ano yan? Alam mo yun, diba? Ay, lapag niya lang. Ay, ganun na karto. May karton. Yesterday, the music goes. come on, Sir Fred. Family bonding. Where sisters that's leaving? It's another one. The wearing blue shirt. Oh, dato. May kasagin dito sa din. Ali dito sa kuan. Ay, aragawa na naman. Oh, may pagkaon ba kita dito? Saan na kamo? Thank you, Sir Fred. Tell her come here. Okay. I'm over here. Nagkakta kami sa barkada. Okay. Sino? Baka di si Romney. Si Boss Romney. Sino ko po kaya ito sa ito? Bari si Kadugo. Sige lang. Service pa yan. Kapaklo. Ganun talaga ang mag-dubit na yun. Sige, ayun. Inaya. Sige, ayun. Wala. Kaya mga sakay dito pa kabi. Kapag ay, ano, ang as ng dudugo. Wadi na dito. Pakadi na dito. Matulodon mo na lang. May bayad ang pagsulod. Sabi mo, sumulod na lang kung ano. Pero kung nga nag-chat, tapos mag-flight. Sabi mo para di magbayad, gusto na lang mo po. Magbayad ka dito? Wala kang tao eh. Wala ito si ate. Kaya nalibre na kami. Inadamduman ka dito kaya para sa ete na pa ito. Wala yan. Ano ba yan? Lagyan ako mo doon. Para rin siya, tita? Oo, parang yan. Ang sa ako, ano wala siya ito, matutunan sa ako. Ang laki naman ng ate. Ang laki naman ng hotdog nito. Oh my Lala. God. Ay, ito na ba? So, Guna ko lang ka na. Kalo ngayon. Tender juice. ang dugo sa hotdog. Yan, baga simpleng ano lang, tarambayan. Kita naman ang mga dalaga.
Nano, My mga sister, the mga color naging blue. iri mo. Sir Fred, the sister color blue. She's going to the Guam. Going to the Taiwan. Coming back in Taiwan. Have a safe flight back, young lady. Thank you, Sir Fred. Hindi na mabilang. Hindi dito siya tayo naglakaw mo. Ay, sa direto ha. Alito. No? Ito. No? Papay. Ano na, dito ka nagkaroon. Ito na may parang may inagin. Nagtama. Sabi nila ka din bol. Bunso. Kumating papunta rin siya. Ay. Ano bila na ba mo? Baka nang mat. Sorry. Come on, let's eat. May ano na ba ito? Wala, sinapak ka. Alam niya. Wala na ito. Amat yung limantik mo na ito. Tama ko yung Clara. Tama ko yung Hindi, karaw nito bago nagkakalit, nag-ahal sa balay naman. Have a good night. Thank you, Sir Fred. Marang. Heirloom. Kaya nga, lumpia. Marang ang lumpia. Ano yun? Lumpia. Dahil na kayo. Kaya naman. Wala pa nung naka-outward na sili. Ayun, tagin na. Siram. May suka ba kayo? Tadi nung nakasarimang gihapon sa lumpia na dynamite na ng siram. Masarap. Kami kung nababakalan doon, kami ano. Nahulog naman yung hotdog. Ayun. Kami tarapo. Ayun na yun. Suka. Yung try ba ito? Kuha pa man. Kuha ko yung ito. Pagwa, magkuha. Magkuha. What about 20 minutes now? Damn, YouTube keeps changing name. Yes. Pusaka! Hi, Pusaka. Ito, minanong dito. Hindi kami nagbanda nagbakasal ng dynamite. Gusto may happy street. Kung kayo natindahan. Pagpakanan ka. Ay. Pag mapasulot ka lang, pangtuluan dahil sa pagkakas. Mapakanan kaliwa. Kanan. Kanan. Pagpasulot ka lang. Kanan. Meron. Sirama. Kataradihan ko pa na kami kayo katapo. Maluyan pagkakita. Ano ko lang. Bali, nixra na ito. Nasa nagluto. Talos ka. Matangkas mo ng getsuro mo sa bahay na yun. Kapag ito ka tata? Nagpupunan yung sa bahay. Sige, mapangkasan mo lang ka dito sa tulo. Sa motor. Ah, di siya nakabangka ko. Yan, Ano ba ito? I'm gonna Google and Ano rin ako sura? find out why she's heirloom. Yeah. Update YouTube apps. Ano ito? Pwede mo lang dito. Ano naman sa lang dito?
Mike, all are updated but will check again. Mine. Mas matakap ka ng point, basta rin yung punta rin mo sa, mga mo mo matawin mo sa mga ang portal mo sa Indonesia. Ano po man password ng portal ko? Kaya ba? Ako. Kasi nga kung ano yung contact kami kung may gamit na password. Ang password ko rin ito, Marnol ka lang, Marnol. Tapos, lang mo sa lang doon. Para ano, pag-agama. Damang. Siguro ano, dito. Ang matawag. Heirloom. Heirloom ulit. Very day. Magatit naman niya di kaya. Dada ka na to. Ang tama ko rin iba nyo. Dada ako bagan to. Kanya ko yung nakana sa mga ayat. Sagot, mauman dito sa militan daw kahapon. Sagutan. Nagkakaon na ako na, nakapalibot sa likod ko na yan. Okay, Sir Fred. Yeah, that works good. Maybe if I just swipe shortly. Huh? Right shortly, yes. Maybe something like that. Use your name. For 2 seconds, then says heirloom. Ano? Ay, dako, hindi mo na. Dili sa ipapardaraan mo ba yun? Okay, take care everyone. Thank Pwede you, kita Sir pwede Fred, sana for mga joining. nakating. Take care. Ako na. Siguro yung nakapagdo. Tapos niya na tayo. Ano ba? Ano sabi? Ha? Go. Nagchat-chat si Puyang. Sabi hain ka mo niyan. Sana all ang dagat. Lagi kami niyan. Sino Puyang? Si Ray. In-send ko ang picture. Sabi, sana all. Sabi kinagda ko, mami ka na. Si Ray. Gani na. Yado tayo na yung kakuan.
Lingad. Lingad. Okay, take care everyone. Thank you, Sir Fred. Your love is Nakabay pa ng plato. Makisaro. Hindi ko kaya ubusin. Bukog na ha. Dako. Ayun, sabi. Sabi ako nung bawal ng biglang disposable. Sabi? Ito na. Ano? Bagay, tagang pa ng asuko. Mga Pilipino na. Ano kay ang basura? Puro pulutan na lang ang dumaubo. Ano ang kaya? Pizzeria. Yung Butang na lang yun doon sa doon kayang kusma. Kaya ang kusma nga ayaw. Panadita. Ano lang? Tapos na lang. Ano yung dito da kanina? Nakaputang ko? Kaya mo nga di. Ano manager o? Hindi naman. Tawid lang. Tawid naman. Ito na kuha. Bakal mo ko ng plastic o 20 diba? Nasuka. Tapos ang ano, ang sasawa nila, dili ko pa, ano baga may unit sa fridge ka. May bubutang na yan. Sira na, pumil lang ang nangoto. Ay nangopat. Sakit daw. Yan. No, pumil lang siya ali. Buhay mo. Nakabuhay pag ang kupal. Masarap mo dito na? Sira man ang sarap. Relax. Relax. Kaya dapat siguro gabi ka dito para masarang turog mo. Relax ka muna mag-ato. Hindi ka na ako. Hindi kayo pumayado. Ako din. Siguro gabi kita dapat dito. Pang relax daw ko. Bati pa. Panos ka na. Ano mo dito? Dito naman bande. Ibang bande. Ibang bande naman. Pakado ka ni... Ayun ang pagkato nga tita eh. Ibang bande yung mangyayari. Turunto ko na lang oh. Ayun na. Turunto ko na lang. Gas mo na ko ta. Ito ba? Sundo niyo. Ay, nakaprato na yun. Ay, ilog na ka nila. Ha?
Mag-music ka. Hindi mo nakuha din ako. Dati yun ba? Helmet lang. Bakit hindi mo nakuha din? Every day, every night. Good. Sabang mo ba ganyan? Bakit ka ka dati? Medyo wala magkapay. Si Angko yun ha. Bakit ka pala niya mo kagabi? Siya nga. Nagalo yan. Pinumilo mo na na. Ako na muna mo. Dali ka. Murtan nga muna. Ano? Walang hindi kanina. Sige. Ano? Bundura. Every day, every night. Thank you, Sir Fred. I need to end the live. Bye-bye.